Philippine News Hub Updates. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell for more updates. Nagbabagang balita, Hunyo 9. Trillanes at Yorme Isko nagsalita sa publiko. Ayon sa pahayag nilang dalawa, hindi raw katanggap-tanggap si PRRD o Pangulong Rodrigo Duterte ngayong halalang 2022. Panoorin ang buong detalye. Susunod po niyang tanong for Secretary Roque pa rin. Ano po ang masasabi ninyo sa naging pahayag ng Opposition Coalition One Sambayan na itatakwil ng mga Pilipino ang Duterte tandem sa election 2022 dahil selfish move raw po ito. Ang sabi po nito, nothing to the benefit of the people but only to perpetuate power to one family. Na maglabag din daw po sa konstitusyon ang posibleng pagtakbo ni Pangulong Duterte bilang vice-presidente. Well, sabi nga po ni Secretary Duque, see you on election day. Taong bayan po ang magdedesisyon dyan. At saka, nakapagtataka naman, no? Bakit kaya ang akalain ng eleksyon, sila ang tagapagsalita ng taong bayan? Kung titignan mo mga surveys, wala pa pong 5% ang hindi sumusuporta sa ating presidente. So mag-ingat po tayo. Bagamat sinasabi natin kayo ay boses ng taong bayan, baka boses lang kayo ng isang barangay. Last one question, Secretary Harry. Bakit kailangang may Pangulong Duterte pa tayo na pag-usapan sa susunod na eleksyon kung ano man ang posisyon na kanyang tatakwel? Vice President yung sinasabi. Anong pangangailangan ng bayan? Why do we need Vice President Duterte in 2022 and beyond? Okay, in the first place, go ahead. Okay, balik naman po tayo sa mga questions dito at ang susunod na magtatanong ay si Pia Ranada of Rappler. Go ahead, Pia. Hello, good morning to everyone. Sir, just 3 questions. First for Secretary Roque. Sir, or actually even Secretary Galvez. Sir, ano yung documents that A4 workers have to present as proof that they are frontliners or yung mga working outside their homes? Like, may additional documents po ba na kailangan i-present or maybe a certification from their employer that they are actually field workers? I think office ID, work ID would suffice, no? Kasi ngayon, ang definition ng A4 is broad enough to include anyone who works outside of his home, and an ID, work ID would be sufficient. Okay, and then just to clarify, sir, yung sectors you identified previously, we are disregarding that. We're just opening it now basically to any worker who works outside of their residence. Tama po ba? Yes, oo. In-expand na natin ang definition ng A4. And then for Secretary Galvez, sir, yung 250,000 doses na Moderna arriving on June 31, tama po ba this is just for private sector or may hati rin po dito yung government? Yung sa natin, yung datating natin ngayong June, kukunin natin lahat, ano? In-expect natin na yung Sputnik, ninegotiate natin na mga 1 million na darating ngayong June. Ang Sinovac, maganda dahil kasi it increases volume to 2 million to 5.5 million this month. And then yung Pfizer from COVAX, this is the donation from COVAX, 2,280,000. And then yung Moderna, meron tayong diyan hati ang ang government sector at saka yung private sector, yung 250,000, 55,000 ang ibibigay natin sa private sector and 195 doon sa government sector. And then also COVAX will provide another 2,028,000 from AstraZeneca. So all in all, mga almost 10 million ang darating ngayon June. Okay, thank you, sir. And then lastly, for Secretary Roque, sir, can we just get Malacanang's stance or reaction to Constitution framer Christian Monsod's words earlier? He was saying that yung push for President Rodrigo Duterte to run for Vice President is an insidious, ingenious move to circumvent the constitutional provision on re-election. There is absolutely no ban for a president to run for vice president. If you can show me a provision which bars the president to run for the position of vice president, then of course the president will honor that prohibition. But as it is, there is no literal provision in the Constitution that states that principle.
All right. Thank you, sir. Well, if I could ask, dahil natapos ka na ng vaccination, do you have any adverse effects after So vaccination? far, wala naman. And what's your message to your fellow journalists who have not had their shots yet, if any? Well, for sure, everyone should get vaccinated. I mean, that's the push naman po of everybody to get vaccinated. Thank you very much. Ang sarap, ako naman ang nagtanong. Thank you. Next, please. Thank you so much, Secretary Roque. Isang singit question lang din for Mayor Emmy Calixto Rubiano. Ma'am, tama po ba, nabanggit nyo kanina, 50 na lang yung active cases sa Pasay? Yes po. Opo, and with this 50 cases na lang, with this development na open na rin sa A4, kailan natin nakikita yung pagkamit ng 0 cases ng Pasay City? Gusto po talaga namin makamit yung 0 case sa Pasay City. Pero ang kailangan po talaga, ang gawin ng mga mamamayan ay magpabakuna. Yan po ang amin talagang target na ma-reach namin yung population protection upang sasabay na yung maging 0 po ang case. Hindi lang sa lungsod ng Pasay, kundi sana sa buong bansang Pilipinas. Okay, thank you, Mayor. Now Thank let's you. go back to Yusek Rocky, please. Okay, salamat Mela Lesmoras. Tanong pa rin po, itutuloy ko lang po yung tanong ni Trisha Terada kasi pinutol niyo po ako. Last question ni Trish for Secretary Galvez. China approved the EUA of Sinovac for age 3 to 17. How will this affect our vaccination program? Ina-expect po natin talaga na anticipated po natin yung pediatric vaccination. Nakita natin na nag-apply ng Pfizer ng 15 and 12 years old. And recently, mayroong announcement ang Sinovac that they are now authorizing in China yung 2 years old and 17 years old. So, ganun din ang Moderna. So, ang nakikita namin dito, meron tayong tinatawag na yung tinatawag natin yung pediatric vaccination. May 39 million po na tayo na population dyan. At yan po ay ginawa po namin. Ang implication yan, we need to buy more vaccine. More or less 60 million. So, ang ginawa po natin, ngayon, ongoing po ang ating mga negotiation sa ating pharmaceutical companies at vaccine companies para at least mag-increase tayo from original 158 million to 202 million, kasama na po yung COVAX. So ang implication ng pagka magkaroon tayo ng opening ng pediatric vaccination is it will increase our demand for vaccines. Can I add to that rejoinder by Secretary Galvez to the same Para po kay question? Chairman Abalos, pero nasagot na po niya tungkol sa paghahanda sa panahon ng tag-ulan. For Secretary Roque, tanong po ni Chris Jose, para sa inyo, reaction daw po sa sinabi ni dating Senator Trillanes na maaari naman daw pong tumakbo ang kahit na sino mang miyembro ng pamilya ni Pangulong Duterte, kabilang na si Mayor Sara sa pagkapangulo, para raw po maipakita ng mga Pilipino kung paano nila i-reject ito. Well, bago ko po sagutin yung kay Senator Trillanes, Senator Duque would like to add to the question earlier. Yeah, maraming salamat po. We welcome this news of China's Sinovac expanding the indication for the Sinovac vaccines to include 12 to 15 years of age, no? But that will not change the prioritization framework. We will still follow the prioritization framework, and once the vaccines arrive and are sufficient to cover even this age group, which the Sinovac has included as among the indications from 12 to 15. Pfizer is doing from 12 to 17. No? So all of these are a welcome development. Basta yung prioritization, sunod pa rin tayo. Salamat po. Dun sa sinabi naman ni Senator Trillanes, well, I'm afraid he cannot claim to be the spokesperson of the people of this country. Malalaman lang po natin ang desisyon ng taong bayan
pagkatapos po ng eleksyon. Kaya nga po, magkaroon tayo dapat ng eleksyon. Okay, next question, Yusek Rocky. Susunod po niyang tanong for Secretary Roque pa rin. Ano po ang masasabi ninyo sa naging pahayag ng opposition coalition One Sambayan na itatakwil ng mga Pilipino ang Duterte tandem sa election 2022 dahil selfish move raw po ito. Ang sabi po nito, nothing to the benefit of the people but only to perpetuate power to one family. Na maglabag din daw po sa konstitusyon ang posibleng pagtakbo ni Pangulong Duterte bilang vice-presidente. Well, sabi nga po ni Secretary Duque, see you on election day. Taong bayan po ang magdedesisyon dyan. At saka, nakapagtataka naman, no? Bakit kaya ang akalain ng eleksyon sila ang tagapagsalita ng taong bayan? Kung titignan mo mga surveys, wala pa pong 5% ang hindi sumusuporta sa ating presidente. So mag-ingat po tayo, bagamat sinasabi natin kayo ay boses ng taong bayan, baka boses lang kayo ng isang barangay. Yes, next question please. Secretary Roque. Go ahead, please. Secretary Roque. Yes, go ahead. Okay, now naman po, balik tayo dito sa mga Secretary Roque. Yes, go ahead. Balik tayo sa mga echo lang. magtatanong dito sa ating grounds. Tawagin naman po natin si Naomi Tiburcio ng PTV. Hello po, magandang tanghali po. Kay Secretary Lopez. Secretary Lopez, nabanggit niyo po kanina, ano po pong industry yung pwedeng i-consider i-open lalo't marami na po yung mababakunahan? Anong industry? Ano? Ang i-consider pong i-open pa since marami pong mababakunahan na. Yung mga naiiwan na lang natin ngayon, kasi kahit mga nabuksan na, very limited yung kanilang operating capacity. Remember, meron pa tayo sa dine-in, indoor, na 30% pa lang. So, very limited pa. So, if ever, ito yung mga ina-adjust natin dahan-dahan lang. So, again, we still follow that framework na very calibrated ang reopening natin. Kasi hindi pa naman lahat kasi nabakunahan. What we're saying is that yung dun sa mga nabakunahan, probably they might have certain incentives also that the IATF will be discussing. Yun nga, yung example, pwede silang lumabas, yung mga dating hindi pinapayagan lumabas, o kaya yung in terms of yung protocol sa quarantine na mga pwedeng pag-aralan pa, tulad nitong recently na nilabas ng IATF last Thursday, ay yung quarantine period ginawang 7 days pag vaccinated. Yun ay paraan to short, in effect, sinorte na, pinag-ikli na yung quarantine. So, similar moves will be undertaken, will be studied, para naman may benepisyo dun sa nagpabakuna. And which is what we have been assuring also the people. Pag magpabakuna kayo, may immune kayo, or at least hindi maging severe ang inyong kaso at hindi kayo mamamatay. So, yun po ang dapat maramdaman din na benepisyo ng ating kababayan. Baka po may update sa incentives sa employees. Baka po yung previously nabanggit nyo, may mga food. Baka may update po regarding that. Yun po, binibigay na ngayon ng mga maraming kumpanya, no? Mga kasama natin dito sa food industry. Nagbibigay sila ng either discount or freebies. Nabalitaan ko nga, last week nasa SM din kami, another SM, they give free turon, no? Mga ganong benepisyo. Pero sabi ko nga, ang talagang benepisyo ay yun dun sa nagbakuna, ay siguradong hindi kayo mamamatay. Yun ang pinaka-safe at pinaka-magaling na benepisyo sa inyo. Thank you po. Thank you, Mela. I'll exercise my, leeway, no? Baka naman yung iba pang mga taga-Malacanang press corps, may question kayo. Tanong nyo na ngayon kasi namimiss ko na kayo mismo nagtatanong ng mga tanong nyo. Si kasamang Henry ata susunod po natin ang tawagin si Henry Uri ng DZRH. Okay, go ahead. Tapos miski hindi nakalistang Malacanang, if you want, because you're here anyway, you can ask your questions. Please. Thank you, Secretary Harry. First question, Secretary Mon. March, ang record ng PSA, ang unemployment rate ay 7.1%. February, meron tayong recorded na 4.2 million. Pagdating ng March, may 3.4 million. Bumaba ng konti ang unemployment rate. Pero kung i-correlate natin sa mga gustong magpabakuna,
ang latest survey, ang sinasabi ng SWS, marami pa rin ang ayaw magpabakuna dahil natatakot. 32% lamang ang willing magpabakuna. Now, my question is, ano ang malaking banta sa ekonomiya, sa kabuhayan ng mga Pilipino kapag pinaira lang takot at ayaw magpabakuna, mas marami ba ang magsasarang kumpanya? Mas marami ba ang mawawala ng trabaho, lalo ngayong papasko? Oh, definitely. No? Pagka hindi po sila nagpabakuna, hindi tayo makakasulong sa gusto nating mangyari na tuloy-tuloy na reopening na ekonomiya at tuloy-tuloy na pagbalik ng ating mga kababayan sa trabaho. Remember, ang dati po, before pandemic, ang ating unemployment rate ay nasa 4.5 hanggang 5%. So yun po ang ideal level natin. Makabalik man lamang tayo doon. Right now, nasa 7 plus pa tayo. So malayo-layo pa rin yan kung bibilangin mo yung number ng tao na hindi nakakabalik sa trabaho. Kaya importante ho talagang makabalik sa trabaho. Kaya importante magpabakuna po lahat. At ang sa amin po sa mga datos at based on mga indication doon sa mga economic frontliners, mas marami ho ang gusto magpabakuna dyan kesa po doon sa mga seniors at may comorbidities. In fact, doon sa seniors ang mas mababa pa ang level, pero ngayon, kaya tuloy-tuloy na yung ating encouragement at mga kampanya na importante yung magpabakuna. Kaya dumadagdag na rin. Binigyan pa rin sila ng green lane. Kahit buksan ng A4, ang green lane priority A1, A2, A3. So para ho makahabol dyan tayo sa seniors at may comorbidity. Pero sa economic frontliners, marami naman hong gusto magpabakuna dyan. Thank you, Secretary Mon. Secretary Galvez, sir, with your indulgence, paano pa ho natin ilalapit sa mga ordinaryong Pilipino at ordinaryong manggagawa ang bakuna? Ano pong mga mas naiisip pa na paraan ng inyong tanggapan? Nakita po natin na yung ating mga LGUs at saka nag-uusap po kami ni SILD, Secretary Anyo, na talagang i-maximize ng mga LGU ang kanilang mga effort in order to access yung vaccine from their community. So nakikita natin na katulad na ni Mayor Menchi, talagang umiikot ang kanyang mga yung mga vaccinators, and even yung mga talagang mga senior citizen ay binabahay-bahay ng mga ating mga LGUs at saka tinatawag natin mga BHERTs in order to encourage them to be vaccinated. Itong sa ating mga sa A4 naman, nakikita natin na gagawin natin talaga na yung i-expand natin yung mga vaccination centers doon sa mga commercial areas. And at the same time, we are very thankful na yung private sector, they are volunteering their different establishments and their own services in order to access their own employees and their own families. So ang ginagawa po natin, ang strategiya po na ginagawa po natin ngayon, hindi lang po yung yung economic workers at saka yung mga vaccine ang ating tinatarget, but also the whole family. Nakakatuwa nga kasi sa mga villages na pinupuntahan din namin na talagang yung mga pamilya, for example, yung mga workers na mababakunahan natin, we are encouraging them na yung kasama yung kanilang mga pamilya, yung mga nanay at saka tatay na mga senior citizens ay mabakunahan na rin. We accept na mayroong mga hesitancy na nakita natin, pero we are working our effort. The LGU, the DILG, and the national government and also the private sector are harnessing their influence and their effort para ma-educate at ma-impormahan ang ating mga kababayan na ang talagang ating kinabukasan at ang ating solusyon sa pandemyang ito ay yung vaccination talaga. Dahil lang sinasabi nga natin na every citizen has moral obligation to be vaccinated in order to have their own family, their own community to be protected. Thank you, Secretary. May dadagdag lang si Margo on the SWS survey. Thank you, Secretary Roque. I wanted to share lang sana yung SWS survey na bringing up mo. Yeah. Tama ka, mga 32% ang willing. Pero pag breakdown mo siya at tinignan mo yung some college and college graduate, umaabot yan ng 50+%.
Tapos kapag tinignan mo by region, sa Metro Manila, 41% yon. So importante yata intindihin natin yung lalim ng detalye para alam natin sino yung kailangan pa i-convince. Second point, hindi lang yung willingness number ang dapat mong tignan sa research. Ang titignan natin, yung uncertain, hindi sigurado. About 50% yan. Hindi sila humihindi. Hindi lang sila sigurado. Wait and see sila. Kaya kapag mas marami nang nagpabakuna at nakita nila, uy, medyo okay na. Mako-convince din yung ating mga kababayan na sumunod. So, kailangan din intindihin ninyo sa research. Bakit sila hindi sigurado? Ano yung mga rason? At madalas, lumalabas since last year, safety, efficacy, side effects. Madali ma-address yun kapag tama yung edukasyon na binigay natin sa mga Pilipino. Thank you. Thank you, Margo. At Last saka question, Secretary isa Harry. pang survey din, ha, na nauna ng ginawa, maaga itong ginawa ng SWS, na about 70% will have themselves vaccinated pag nakita nila yung ibang nagpabakuna na. Okay. I myself, ini-encourage ko yung mga kapwa ko manggagawa na magpabakuna na kayo sapagkat, well, ito yung susi sa ekonomiya. But last one question, Secretary Harry. Bakit kailangang may Pangulong Duterte pa tayo na pag-usapan sa susunod na election kung ano man ang posisyon na kanyang tatakwel? Vice President yung sinasabi. Anong pangangailangan ng bayan? Why do we need Vice President Duterte in 2022 and beyond? Well, in the first place, he was nominated. At ang sagot ko lang naman dyan, siyempre, kailangan sagutin yung nominasyon, kaya pinag-iisipan. Pero wala pa pong desisyon ng Presidente. Pero tama po kayo, sa paghalal ng ating mga namumuno, kinakailangan tignan ang kakayahan, tignan ang kanilang eksperyensya, tignan ang napakadaming problema ng bayan na kinakailangan bigyan ng lunas. Thank you. Salamat po. And Secretary Roque, since with your order, tatapusin po natin yung mga nandito sa on ground. Ang huling magtatanong po mula dito sa ating location ay si Jacob Lazaro ng One News PH. Go ahead. Siguro, ubusin na lang natin yung tanong dito sa present kasi we're out of time. Okay. Secretary Galvez and Secretary Duque and myself will be flying to Davao on a 2 o'clock flight. Go ahead, please. Hi, thank you so much for accommodating me. 3 questions lang po. First is, yung minention na first phase and second phase ng A4 vaccination. Uubusin po muna ba yung 13 million dito sa NCR bago tayo mag-accommodate ng A4 workers sa second phase, which are those from the outlying provinces? Secretary Galvez? Yung ginawa lang natin is nagano tayo, yung NCR Plus ang ating inuna dahil kasi the NCR was able to already exhaust yung A1, A2, and A3. At saka ang strategy natin is yung center of gravity. Pero pagka nakita natin yung meron tayong directive sa mga LGU na once na they have already finished yung A1, A2, and A3, other LGUs outside of Metro Manila can also follow. Okay. So yun ang yun ang directive natin. So sir, uubusin po muna talaga yung 13 million A4 dito sa... No. That's not kasi ang gusto nga naman nating mahal na presidente, equitable yung distribution ng distribution ng ating vaccine. Hindi lang po sa NCR kasi ang kasama po natin may mga expansion areas po tayo na meron pong tinatawag nating ongoing surge. So ang po natin ang ating policy is that inuna lang po natin ng NCR plus 8 considering sa center of gravity dahil kasi para makapag-open up ang ating economy. But once na natapos din ng other regions, yung kanilang A1, priority A1, A2, and A3, they can already start and if they have already enough vaccines for their citizens. Okay po. Second question lang po para dun sa informal sector workers natin. Since wala naman po talaga sila masyadong legal documents, ano po yung kailangan nilang ipakita para ma-vaccinate po sila? Well,
Karamihan naman po, ginagawa po natin sa informal sectors natin, ang ating mga LGUs, meron tayong tinatawag na mga zone vaccination area. Wherein sa mga barangays, kilala ng mga barangay captains kung sino yung mga informal workers nila. And alam nila kung sino yung mga drivers, sino yung mga market vendors, and also yung tinatawag natin daily wage earner. And with that, kaya nga ang ginagawa ng ating mga LGU ay talagang ino-organize ang ating tinatawag na yung master list. Kasama sa master listing po nila yung mga tinatawag natin mga informal settlers workers. So kaya po nila yon through yung zoning po nila and through the registration ng mga barangay captains po natin na sila po ang mag-manage po. And maybe si Mama po alam po niya. Opo, kami po ay bumababa talaga sa barangay at meron po kaming barangay inhabitants, registered barangay inhabitants. Nandoon na din po yung klase ng skills ng aming mga mamamayan at kung ano po yung trabaho nila. At pwede rin po namin hingian sila ng certificate na sila ay driver, sila ay member ng TODA, sila ay nagtitinda sa palengke, sila ay kasambahay. Yun po ang aming tinitignan dito sa lungsod ng Pasay. At halos lahat naman po ngayon may ID eh. Kasi kung kahit tindera sa palengke, may asosasyon yan at nagbibigay po yan ng ID. Kung ikaw ay driver, meron kang driver's license na professional. Pati po ang mga motorcycle drivers, meron po yung special na driver's license na rini-require. Okay. So basically, any closest legal ID that they can show. Opo. Pero if ever po wala talaga, ang mangyayari na lang is basta kung sino na lang kilala ng barangay captain na to, siya yung mabibigyan ng vaccine. If case wala po talaga. Well, sabihin na lang natin, gaya na sinabi ni Mayor, no? Bumababa ang mga LGUs at kilala nila kung sino ang mga nasa barangay. Opo, and if I may, naka-pre-register po yan. Binababaan namin at nililista na po. Pwera sa online, meron pa po kaming manual na talagang binibisita bawat bahay doon sa barangay. Okay. Last question na po tungkol dun sa 1 million Sinovac na dumating. Na-distribute na po ba to sa mga LGU sa Metro Manila? And kailan po magsa-start yung A4 vaccination on the LGU level? Well, ang proseso po, pagdating ng Sinovac, meron po yan Certificate of Analysis. Bago po yan ikalat. No? So sa ngayon po, kakadating lang po kahapon, ilang araw lang naman po yung kailangan nila para magkaroon ng Certificate of Analysis. Tapos ang track record natin, mabilisan naman po yung distribution. Secretary Galvez. Gusto ko Secretary lang po, Duque. salamat Spokes, no? Tama po kayo, yung sinabi ni Spokes. Inuumpisahan na rin kasi meron ng allocation plan. So kung ano yung dumating, meron na yan kaagad automatic allocation plan na ini-implement. At ang ginawa namin pagbabago, imbis na antayin yung certificate of analysis, ibaba na muna yung bakuna doon sa mga pamahalaan lokal at nakalagay doon, parang may undertaking na hindi muna nila ibibigay hanggat wala pang certificate of analysis. So we cut the distribution time shorter. No? So yun ang bagong ginawa natin. So most likely po ba magsa-start sila within the week or next week ng A4 vaccination? Well, yes, because there are already 380,000 doses na meron ng certificate of analysis of the 1 million na dumating. So pwede na yung umpisahan. Maraming salamat po. Thank you. Siguro last few questions na lang from those physically present because we're out of time. We have to go. Opo. Secretary Roque, isang pahabol na magtatanong lamang. Sige, MPC member Catherine Valiente ng The Manila Times. Go ahead, please. Yes, good afternoon po. To Secretary Duque, sinasabi po sa guidelines na ang age stratification guidelines is based on vaccine supply. Pero pwede naman po ba ang mga company cannot follow yung age prioritization at mag-vaccinate na lang po dun sa mga empleyado na hindi na binibase sa age? Ang IATF resolution dito ay permissive. In other words, ang ideal is sundin pa rin within A4 yung age prioritization 40 to 59. Kasi alam natin, habang tumatanda, from 40 above, dyan din tumataas ang bilang o porsyento ng pumapanaw dahil sa severe COVID-19. So, pwedeng maganda na ito gawin ng ating mga LGUs. Pero kung tingin nila
kailangan nang ibigay ito even lower than 40 to 59, pwede naman nilang gawin din yan based on the IATF resolution. Okay, thank you, sir. Okay, I think we are out of time. We'd like to thank all of our guests today. Umalis na po si Chair Abalos, Secretary Galvez, Mayor Calixto Rubiano, Secretary Duque, Secretary Lopez, and of course si Ms. Torres of the private sector, Margot Torres. So, on behalf of the President po, ito pong inyong spokes Harry Roque, nagpapasalamat sa lahat ng mga dumalo dito sa symbolic vaccination ng A4. At sa ngalan po ng ating Presidente, ang mensahe niya, nagsimula na po tayo magbabakuna sa ating mga nagtatrabaho dahil ang alam po natin, ang pagbabalik buhay natin ay nakasalalay po sa bakuna, magpabakuna na po tayo. Magandang umaga po. Philippine News Hub Updates. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell for more updates.